morning. Pupunta po kami ngayon, mamamasyal dun sa bahay po ng biyanan ko sa Villa Ventura, Aglipay, Quirino. Ayun. Kasama ko po yung dalawang anak ko po. Ayan, nandyan po sila sa likod. Ayan. Say hi! Hi, baby Rainy! Hi! Ayan, so pupunta na po kami, guys. So, maglalagay muna tayo ng seat belt para safe. Ayan. So, ikaw, Ate Lindel, maglagay ka ng seat belt. Maglagay ka ng seat belt, Ate Lindel. Okay, let's go. Hello guys. So, nandito na po kami sa bahay ng biyanan ko. Ayan. So, ito po yung baby ko, tulog na. Ayan. Ganito na lang muna para hindi siya magising. Kasi kapag ipapahiga ko guys, magigising na agad. Dahil maingay po ako, nagigising na. Ayan. Pikit ulit. Nagigising na ang baby ko. Bakit baby nagulat ka? May puya dyan, oh. Ayan, yung pinsan niya. Gising na si Rainy. Ayan, nakapantulog. Para ano, para komportable. Dito nga po pala sa pinuntahan namin ay malapit lang po. Ito po guys, yung mga halaman nila, ang daming mga bulaklak. Ayan. Yan yung rose. So, pupunta po tayo ngayon sa bukid. Ayan guys, yung bukid namin, yan. Yung may tanim na mais. Hanggang dun sa may bundok. Ayan. Diyan, ang nagbubukid po dyan sa bukid namin guys is yung hipag ko. Kasi hindi ko pa tawag dito. Hindi ko pa matrabaho guys. Hindi ko maharap. Ayan. Kuha muna tayo ng suha at kakainin po natin. Tingin po tayo ng hinog. Ayun guys, so ang laki. Hinog na kaya to? So ganito daw guys, pag hinog, medyo malalim na yung puwet. Ayan, puwet. Tapos tingin pa tayo ng iba. Ito guys, so ang laki ng suha. So pwede na to. Pitasin na natin. Malalim na kasi yung puwet niya eh. Ayan. Kunin na natin. Pitasin natin. Ay, ang laki! Ayan, umaraw na guys. Medyo mainit na dito sa labas. Balik na po tayo doon at makakain na ng suha. Ayan. Ngayon lang lalabas yung araw guys. Pero okay lang naman sa skin. Hindi siya nakakaitim. Napudo mo. Suka, ano na lang, ayos na lang. Nakakot ka. And guys, buksan na natin. Ayan, kulay red. Ayan, yan po yung kakainin natin.
Ito guys yung sausawan natin. May sili. Saka asin. Sarap. Nasiman si baby. May anak sa uwi, anak. Akan bebe, hindi yan. Ayan guys, mga kasama ko, hipag ko, tsaka Ipag ng ipag ko. hipag ng hipag ko, yan. Mga Ilocana po kami, ha. Meron na naman isang naman adapay manin may isang kanin mi oh guys, ayan oh. May katalo nga kanin mi. Nandito po kami sa garden. Ayan. Nandito tayo guys sa silong ng punong nyog. Ayan. Kukuha po tayo ng nahulog na nyog para panluto ng kakanin. Ayan o, may nyog dito. Baka mamaya mahulugan pa ako. Ayan guys, yung pupulutin natin. Another 2. Ito na guys yung nyog natin. Ayan, marami tayong iuuwi na nyog. Ito guys, oh. Marami yung nakuha. Ayan, oh. 2, 4, 6, 7. Lahat. 7. Uwi na kami guys. Uwi na po kami. Uwi na kami guys. Ayan. Hapon na kasi. So, kasama namin yung biyanan ko. Magbabakasyon muna siya sa amin.